Good evening sa 3 viewers. Yan, magandang gabi. Good evening, good evening. Ayan, ano ba yan? Si Oragon Tracker. Oragon Tracker, good evening. Nag-love shout out. Thank you so much for coming. Wait lang guys ha. Ako'y muna. Sir Rolly Mix Vlog, may galap shout out Sir Rolly. Ayan, thank you so much for coming Sir Rolly. Ayan, 12 viewers, may galap shout out. Ayan. Magandang gabi sa atin lahat. Ayan. Sa mga hindi pa dyan guys, nakakapagtamsak sa ating live, patamsak naman sa live ni host. Same to you ma'am, God bless po. Ayan, maraming salamat. Wait lang, tawag dito. Oragon Trackers. Ninja mo ba to, Oragon? Ang iyong channel, Oragon? Ninja mo ba to? Or bagong gawa lang yung bahay mo? Ay, yung channel mo. Wait lang guys ha. Ayan. Ayusin ko lang yung aking at madilim. Yes, bago lang po. Ayan. Taga saan ba si Oragon? Pwede bang malaman kung taga saan si Oragon? 26 viewers, thank you so much. Ayan, club shout out. Ayan, may moderator ka na. Oragon, binigyan na kita. Magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, may club shout out sa lahat. Sir Rolly, ayan, baba ng bahay. Agad Sir Rolly. Buhay naman ikaw, Sir Rolly. Ayan, thank you so much, 19 viewers. Ayan, binigyan na kita ng jacket, Oragon. Ayan, baba na ng bahay. Dito po ako, Saudi, Pinas, Cam Norte. Nasa Saudi ka. Tama ba ako nun, Oragon? Ayan, si Rolly, drop your link. Okay, dito po sa bahay mo, Oragon. Bisitahin at puntahan natin. Ayan. 129 ang bahay ni Oragon. Ayan, puntahan ko muna itong Ciao. Ayan, dito ako sa video mo, Oragon. Ayan, naka-play ka bago kita bibigyan ng banana dito. Ayan, nakikita mo ba? Ayan, masilaw masyado. 36 viewers, thank you so much. Ayan, naka-play ka. And then dito sa kabila, bigyan din kita dito. Puntahan kita dito din sa kabilang cellphone ko. Dito ako sa shorts video mo naman sa kabilang cellphone ko, Oragon. Si Rolly, wala na yata si Rolly, umalis na ata. Si Rolly, baba ka ng bahay mo. Yan, dito ako sa short video mo na gabundok na ba to? Port loading. 20CH, good morning. Sorry, good evening. Thank you so much. 20CH. Ayan, Sir Rolly, baba ikaw ng bahay, Sir Rolly. Kuya Rolly, baba po ikaw ng bahay. Ayan, Mami Tess. Good evening, Mami Tess.
Ayan, Mami Tess. Ayan, may galap shoutout po, Mami Tess. Ayan, dito na ako sa, din ako magbakas dito, Oragon, dito sa pangalawang cellphone ko. Ayan. Pang 130, banana mo. Ayan, Oragon. Asan ka na, Oragon? Nandiyan ka pa. Rolimix Dumbbell All. Ayan, from Oragon. Mami Tess, wait lang po, me. Ayan, Sapiran. Migalip shout out. Thank you so much for coming, Sapiran. Good evening. Ayan, na ako dito. Mag-comment na ako dito, Oragon, sa video mo. Ayan, and then, pang 131, Oragon, with bell button. Ayan, walang anuman. Ayan, 132 ka na, Oragon. Ayan, Mami Tess, dito na po ako sa bahay mo, Mami Tess. Ayan, 27 viewers, thank you so much. Teka lang, sandali lang ha, sandali lang guys ha, wait lang, ko lang yung aking alaga. Ayan, pasensya na guys, sinayos ko lang yung aking alaga at napakaingay. Ayan. Nilagay ko lang sa tamang lalagyan at nag-iingay eh. Ayan, May, dito na ako, tamsakan ko muna, May, yung tawag dito. Tamsakan ko muna, May, yung upcoming mo. Ayan, tamsak dan. Then sa kabila, tamsakan ko din. Ayan, dito ako, Mami Tess, salamat anak ko sa sorpresa mo. Ayan, 10 minutes and 12 seconds, Mami Tess. Ayan, Utoy Vlog, may kalat shout out, Utoy Vlog. Rolly watching sa Patawa Challenge. Ayan, sabi ni Mami Tess. Ayan, Utoy, maraming salamat. Si Kuy Big, thank you so much dyan. Ayan, 31 viewers, thank you so much. Pasaway kasi yung aking alaga. Ayan, Oragon, makipagdikitan ka dyan sa baba. Lahat ng nandyan, nagla-live yan. Dikitan mo sila. Ayan, si Wordo Official, may kalat shout out. Thank you so much for coming, Sir Wordo Official. Ayan, pasensya na yung iba, hindi ko na nasubaybayan dahil sawa yung alaga ko. Ayan guys, palablab sa ating nakapin ko. Sa mga hindi pa dikit yan kay Utoy Vlog. Ayan, si Kuy Maribik. Maraming salamat sa iyo dyan, si Kuy. Ayan, Sapiran, thank you so much, Sapiran. Oragon, ano ba yun? Teaching sa, ano ba yan? Ang labo na talaga ng mata ko, tapos kabilis-bilis pang hinihila ni Lolo. Ayan, John
Jan Lee Wong channel. Good evening. Thank you so much for coming. Jan Lee Wong's channel. Jan Lee Wong's channel. Ayan, baba ng bahay. Utoy vlog, all well done, parang Uragon. Ayan, Utoy, bahala ka na magbalik kay Uragon. Taga Bicol din yan. Utoy. Mami Tess, may harang pa po ikaw. Ayan, si Sikoy Vic, unahin na kitang bisitahin si Sikoy Maribik. Unahin ko na unahin na kitang puntahan. Wala ka pa din bagong upload si Sikoy. Dito muna ako sa mga shorts video mo si Sikoy magpunta. Ayan, unang play ko sa'yo dito sa Piggy Bank Israel. Ang daming alagang baboy ni si Sikoy Maribik. Ayan, Uragon, babalikan ko ikaw. Ayan. Ayan, dito muna ako mag-play sa mga short video mo si Sikoy, ha? Ayan, unang play ko sa'yo sa mga piggy bank mo na marami. Ang lalaki na, tama na itong panglitsyon si Sikoy. Ayan, tamsakan ko. Yan, Maribik watching sa amis ka, sa ganda ng garden na ito, ayan. Okay lang yan, pag binenta mo naman to si Sikoy, pera naman to. Ano ka ba? O, dito na ako ngayon, pangalawang play ko sa'yo, friend forever, ayan. Si Muning at si My Lovely. Ayan, inihila-hilamusan pa ni Muning si, Mami Tess, play pa rin ikaw, Mami Tess. Ayan, Jan Lee Wong Dan from Uragon. Ayan. Ayan guys, sa mga hindi ko pa nababanggit na tatawag dyan guys, comment lang kasi mabilis at akin pataas ni Lolo yung ating comment section. Comment lang ulit guys, sa mga hindi ko pa na dyan. Ayan, thumbs up ulit si Sikoy. Thanks, Mami Tess. Ayan. Utoy from Mami Tess. Ayan, pangatlong play ko sa'yo, si Sikoy. Dito ako sa dragon fruit. Ay, hindi pala Filipino best. Ayan, Jan Lee Wong channel. Dragon OTW, ayan, Just Cooking, good evening, mega love shout out, Just Cooking. Ayan, 26, good evening. Wow, lalong gumaganda si Ate Bikla. Grabe ka, Jazz. Nasaan dyan, Jazz? Ikaw talaga. Ayan, dito ako sa Filipino Best. Yummy food, si Sikoy Maribik, ayan, thumbs up again. Kumusta, Jazz? Nasuklian na kita, Dragon from Utoy Vlog. Ayan, hello, Jazz from Utoy. Ayan, Just Cooking Beldan from Dragon. Ayan, totoo po, ilang araw lang kita, di nakita kasi busy po ako. Oo nga, bakit nga ba? Utoy, reward sa bagong pangalan motor ko. Ayan, hello, Sir Daily Vlog. Good evening, Sir Daily Vlog. Mega love shout out, Sir Daily Vlog. Ayan. Si Just Cooking. May binabang bahay. Puntahan ko na si Jazz. Alam mo, Jazz, di na ngayon mo kapag di mo napapansin, Jazz, pag may link kayong binaba. Pag kinlik mo siya, hindi siya direct na pupunta doon sa sa link na binaba ninyo. Go to channel pa rin ang lalabas. Ayan, tamsakan ko muna itong upcoming mo dyan sa, ayan.
binababa. Yan, tamsakan ko ulit mamaya sa kabilang cellphone ko, yung ano mo, yung upcoming mo. After nitong naka-play kay Mami, nag-update po ata si host. Oo, nag-update si Lolo. Ayan, gandang gabi po. Ayan, hello, hi Lexus. Hindi po na umigalap shoutout sa iyo dyan. Alagaan mo mabuti yung alaga natin yan at ang gugulo dito sa live ko. Si Lexus TV pala, mali ako. Naku, pastilan. Pastilan ba? Namamali pa. Ayan, nag-live shoutout, 15 viewers. Thank you so much. Ayan, ano, Sir Daily Vlog. Sunod ko na si Sir Daily Vlog dito. Jess, kumusta ang bagong monetize? Jess. Ay, bakit pa? Ayan, Julius Wong, si Julius Wong, ayan, channel, hello from Utoy Vlog. Mega love, ano ito? Mega love, shout out na lang po sa lahat. Di ko kayo maisa-isa, ayan. Ayan, Mami Tess, playing pa rin yung video mo, Mi. Ayan. Okay naman pag nag-apply na pusa, pin. Ano, Jazz? Shout out po sa lahat ng nandito. Dragon, from Dragon. Ayan, Dragon, thank you so much. Ayan, Mami Tess. Naka-play pa rin ang iyong video, Mami Tess. Utoy Vlog, kita ko sa bahay mo, Utoy. Mag-go to channel na ako, Utoy, kasi hindi naman, Ay, Kuya Tap, good evening. May galab shout out, Kuya Tap. Thank you so much for coming, Kuya Tap. Ayan, si Muhammad. Muhammad, may galab shout out. Thank you so much for coming, Muhammad. Tama ba? Malabo na talaga mata ko. Ayan, Kuya Tap, magandang gabi sa iyo dyan. Ayan, bisitahin ko na si Kuya Tap agad. Baka si Kuya Tap ay nadaan lang. Unahin ko na. Ihuli ko na si Utoy. Si Utoy naman niya naman ay maunawain. Ayan, Kuya Tap, dito ako sa bahay mo. Kuya Tap, bisitahin ko yung bahay mo. Dito ako, Kuya Tap, sa Tortang Talong. 9 minutes. Ayan, may ads pa. Sandali lang, Kuya Tap. Siyempre, hindi ako nag-skip ng ads. Tambayan ni Renren. Hello po, may galab shout out sa lahat po. Ayan, tambayan ni Renren, may galab shout out. Ano ba yan? Ayan, Kuya Tap, dito ako sa ayan, 9 minutes and 8 seconds, Kuya Tap, naka-play ka na, Kuya Tap, ayan, nakapasilaw kasi, ayan, naka-play ka na, Kuya Tap, ha? Ayan, si John Liz Wong Channel, ayan, nagbabati ng bahay, guys, connect to each other, guys, sa mga hindi ko pa napupuntahan, ayan, magdikitan muna tayo dyan sa baba, at sa mga hindi ko pa, guys, na tao na silip ang bahay, comment lang, kasi mabilis hinihila ni Lolo yung mga nasa comment section. Tambayan ni Renren, good evening from Utoy Vlog. Ayan. Salamat po, Miss Bicolana. Yan, walang anuman, Kuya Tap. Ayan, naka-play ka na sa akin. Mami Tess, dan full watch na ikaw, May. Ayan. Parang may na ako dito. Nagtamsak lang ako kanina. Mami Tess, hindi na po ako nag-comment. Si Ninja ko po ang sa inyo, nag-play po sa inyo, May.
Ayan, salamat na. Walang anuman po, Mi. Ayan, dito ako sa bahay mo, John Lee Wong Channel. Si John Lee Wong Channel. Ayan, John Lee Wong Channel, dito ko sa adobong kubutan. Ano ba itong kubutan? Ano ba yung kubutan? Pusit? Pusit ba yan? John Lee Wong, ano ba yung kubutan? Ayan, maraming salamat Kuya Tap. Playing pa rin ikaw, Kuya Tap. Ayan, Jazz, sunod kita dito, Jazz. Ay, hindi pala natamsakan ko na pala yung mamaya ipag-play kita uli, Jazz, dito, ha? Kuya Tap Cooking, all well done from Dragon. Ayan. I-play naman natin si Utoy Vlog. Pupuntahan kita after nito, ha? After nitong kay John Lee Wong Channel. Standby muna ikaw dyan, Utoy, ha? Utoy. Ayan, still playing ikaw, Kuya Tap. Ito pala yung ano ba tawag dito? Para siyang butete. Butete ba tawag dito? Adobong kubutan. Ano ba yung kubutan? At John Lee Wong, ano ba yung kubutan? Big love shout out po Kuya Tap from Just Cooking. Ikot po ako sa Ibahos. Ayan, sige Jazz. Ikot-ikot ka muna dyan, Jazz. Wow, si Creation Channel. Hello po sa inyo. Yan, good evening Creation. Tambay lang si Sikoy kasi ginagawa ko ang notebook ko ng ano ba yun? Malapit na ulit ang pag-review, need magpa-online. Sige lang si Sikoy Vic, okay lang. Yeah, daw. Gawa-gawa lang ikaw dyan si Sikoy Vic. Okay lang ako dito. Tuloy mo lang yung ginagawa mo dyan. Hello, Sis Jinjoy. Good evening. May club shoutout sa iyo, si Sikoy Jinjoy. Thumbs up host. Ayan, maraming salamat. Creation Channel. Hello, Maribig family. Nagtatago sa katauhan Creation ang aking best friend. Ayan, best friend. Labas na dyan. Hello, Jinjoy Sexy. Ay, nako. Ganyan ang inaabot ng babaero. Kuya Tap Cooking, Dan from Utoy Vlog. Utoy Vlog, stay put lang muna ikaw dyan, Utoy, ha? Mamaya ko i-play yung video mo ay yung binaba mo bahay, ha? Ayan, Kuya Tap, playing pa rin ikaw sa 9 minutes mo. Hello everyone, happy Saturday. Ayan, si Dayan. Sa'yo na naman ba yan si Dayan? Buti narinig ko. Ano sabi? Buti narinig ko. Thumbs up dan na si Sikoy. Utoy TV. Utoy Vlog TV Dan. From Tambayan ni Renren. Ayan. Ayan, playing pa rin ikaw, Kuya Tap. And then si Wong, ganun din. Si Wong Channel, sa kanyang 8 minutes and 41 seconds. Ayan, yung mga nandyan guys, si Sikoy Jinjoy, susunod ko kayo dito. Ayan, Randy Salvador, good evening, club shout out. Akin na nga muna, darling yan. Akin na kapos ako din, pahiram. Marami na yung yung iba na inip na ba. Ayan, Jinjoy, si Sikoy Jinjoy, dito na ako sa'yo, puntahan na kita. Go to channel na kita, si Sikoy Jinjoy. Ayan. Sa lahat, bakas lang po ha. Salamat po from Kuya Tap. Ayan. Ayan. Utoy Vlog, hello from Jinjoy. Sana all my darling. Sinasabi ko na nga ba eh. Ayan, si Sikoy Jinjoy, dito ako sa ginisang gulay, pechay.
maingay dyan. Creation, huwag ka maingay dyan. Ikaw talaga, nambubuking ka na naman. Tambayan ni Ren thumbs up dan. Ayan. Salamat sis Bicolana. Ayan. May ads ka pa sis Jinjoy. Ayan. Si Wong Channel, naka-play ka din dito. And then si Kuya Tap. Kuya Tap, naka-play ka din dito sa kabila. Kuya Tap. Tambayan ni Ren thumbs up dan. From Dragon. Ayan, may ads pa rin ikaw, si Kuya Jinjoy. Hindi ko ini-skip yung ads para hindi magalit sa atin si Lolo ba. Hindi tayo paluin. Johnny Wong, down to you from Tambayan ni Ren. Ayan. Creation, bibigyan pa ba kita ng jacket? Ayan, i-refresh naman natin si Tambayan ni Ren. Kay Johnny Wong, ayan. Ayan guys, palabab sa ating nakapin, sa mga hindi naman dikit sa kanya guys, pasuyo naman. Patulong naman si host. Lablabin natin ang ating nakapin dyan. Ayan, si Kuya Jinjoy, playing ka na 2 minutes and 24 seconds. Si Kuya Jinjoy, naka-play ka na. Yes po, magbababa ako ng link. Ayan, bigyan kita jack. Problem. Ayan. Akala ko naiinitan ka eh. Akala ko ayaw mo ng jacket eh. Ayan. Wong Channel, malapit na ikaw mag-full watch. Ayan. Ganon din si Kuya Tap. Kuya Tap, malapit ka na. Oh, sarap-sarap ng tortang talong ni Kuya Tap. Ayan, si Kuya Jinjoy, laying pa rin ikaw, si Koy. Ayan, naka-play ka pa din. Ayan, like lang daw, sapat na. Sabi ni Creation. Ayan, puntahan natin yan syempre. Ayan, Kuya Tap, full watch na ikaw, Kuya Tap. Ayan, mag-thumbs up lang ako. Pang 24 thumbs up ako, Kuya Tap sa'yo. Ayan, maraming salamat Kuya Tap. Ayan, full watch na ikaw sa akin. Ayan, dito naman ako ngayon kay Oh, laki ng views ni Creation. Ayan, Creation, dito ako sa short video mo. Laki. Ayan, full watch na ikaw, Johnny Wong, full watch na ikaw, ayan. Napunta na dito kay Mr. Bean. Hindi na ako nakapag Ayan, Utoy, ikaw na isusunod ko dito, Utoy. Sana ba yung binaba? Ikuto channel na lang kita, Utoy, ha? Kasi nawala na yung link mong binaba kanina. Laki na ng bahay ni Utoy. Ayan, dito ako Utoy sa bagong pangalan ng motor ko. Si Bato. Ano ito? Batugan? Utoy,
Tutugan. Ayan, pangalawang silip ko dito sa short video mo, sa short video ni Sir Creation Channel, pangalawang silip. Ayan, maraming salamat sa lahat na nandyan sa baba. Ayan, ni Renren, nandyan ka pa ba? Tambayan ni Renren, nandyan pa ikaw. Sino ba yung nandyan pa sa baba? Naku, host, magkakulitin ka, nangingilip ka ng channel. Ayan, salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Ayan, Creation Channel, Dan Tamsak, from Oragon. Ayan, Sisikoy Jinjoy, salamat sa iyo dyan. Nandyan pa si Tambayan ni Renren. Tambayan ni Renren, nandyan ka pa ba yung aking nakapin? Matawa tuloy si Sisikoy Maribik. Tika mo na, hindi yata ako nakapag-comment. Sisikoy Jinjoy, hindi yata ako nakapag-comment dun sa mo. Dun sa video mo. Ayan, basta na-click ito si Sisikoy Jinjoy ha. Hindi ako nakapag-comment ata. Salamat po ng marami, Oragon. Ayan. Tambayan ni Renren, nandyan pa ba ikaw? Si Dayan, thank you so much for coming, Dayan. Dan Connect, Sir Oragon, ayan. From Creation Channel. Utoy, naka-play ka pa din, Utoy, ayan. Playing pa rin ikaw, Utoy. Mag-comment na ako, baka mamaya bigla na naman hahatakin ni Lolo. Punta po ako, Sexy Maribik. Ayan. Basta sexy, tatambayan ko. Pasok ka po sa akin, Miss Bicolana, may pa-premium ako or wala bunutan. 10K po, basta mag-live ako. May isang entry ka po. Sa 16 pa po yun, December. Ang bunutan. Sige, Kuya Tap. Basta pa-premium ang pinag-uusapan, Kuya Tap, mabilis tayo dyan. Basta may premium, Kuya Tap, mabilis tayo dyan. Ayan, sige. Minsan, yun nga lang, minsan, pag hindi ko natitsempohan yung live mo, hindi talaga ako makasok.
Ayan, Utoy Vlog, dan full watch na ikaw, natawa tuloy si Uragon. Di ba, Uragon? Basta may premyo, may salitang premyo, mabilis tayo dyan. Ayan, wala na yata yung ating nakapin, hindi na siya sumasagot. Alisin na natin, ibabaan na natin siya. Napakapasaway naman. Ikot po muna ako, Miss Bicolana. Sige, Kuya Tap. Ingat ikaw, Kuya Tap. Akala ko umiikot yung aking live. Ikaw pala, iikot ka pala, Kuya Tap. Sige, Kuya Tap. Balato na lang sa akin, Bicolana. Balato ka dyan, di pa nga tayo nananalo. Ikaw naman talaga, oo, mapastilan ka naman talaga. Hintayin mo muna manalo tayo, bago ka makibalato. Ikaw naman. Ayan, maraming salamat guys. 27 viewers, thank you so much. Ayan, baba ng bahay, mga hindi ko pa nabisita dyan guys. Pasuyo na guys. Kasi malabo na mata ni host. Hindi na nakikita yung, lalo pag medyo maliliit yung ano. Sige Kuya Tap, basta pag nakita kita naka-LS ka Kuya Tap, papasok ako. Bawat ano ba yon? Bawat pasok mo sa ano, may isang entry, ganun ba yon? Tapos isa lang ba ang mananalo, Kuya Tap? Hindi pa pwedeng dalawa, tatlo. Para kung di man ako mabunot sa una, Kuya Tap, may pangalawa pa. Hindi man ako mabunot sa pangalawa, may pangatlo pa. Ayan, pag nanalo ka, ayunahan kita para sa akin na ibigay. Ay nako, ikaw talaga creation. Puro ka talaga ka-anuhan. Ayan. Sana Kuya Tap merong ano, hindi po bawat nabubunot po 1K. Ah, okay. Pwede na rin yun. Pang ano na natin yun, pang MacBook na natin yun. Ayan, 20 Wheels, good evening. Thank you so much for coming, 20 Wheels. Ayan, may glad shout out sa 32 viewers natin dyan. 32 viewers, maraming salamat. 36 na pala. Ayan, 20 Wheels, thank you so much. Babay ko ng bahay mo dyan, 20 Wheels. O dadaan lang ikaw, 20 Wheels. Ayan guys, maraming salamat sa lahat na nandyan sa baba. Yung mga hindi ko pa guys na bisita, baba po ng bahay para mapuntahan natin. Utoy Vlog, nasaan na ikaw? Uy, Manay Mirna. Nalitaw pa lang yung ulo mo. Kilala ko na agad na ikaw yan, Manay Mirna. Kitang-kita ko na masiglang-masigla yung tuhod mo, Manay Mirna. Yan, tapos ka na ba mag-araro, Manay Mirna? Sino ba yan? Anong pangalan niya? We Got a Channel. We Got a Channel. Thank you so much for coming to We Got a Channel. Tama ba ibasa ko? We Got a Channel. Manay Mirna Danbel, all from Uragon. Ayan. Thank you so much, Uragon. Bakit wala akong thumbsuck, guys? Nalulungkot naman ako. Bakit walang thumbsuck yung aking live? Sino ba dyan di pa nag-thumbsuck? Baka naman. Ayan, si Marlo sa Lubod. May galap shout out Marlo sa Lubod. Ayan. Maraming salamat sa pagsilip mo, Marlo sa Lubod. Baba ng bahay. Ayan, ipin natin yan si Marlo. Dahil wala tayo nakapin, ikaw ang ipipin ko ngayon, Marlo. Santiago Mary, ayan, hi. Kapiking, ayan, Kapiking, magandang gabi po. Thank you so much for coming again, Kapiking.
Ayan, isunod natin ipin yan si Creation Channel. Creation. Isasabit natin yan mamaya. Ayan, dito na ako sa kay Marlo. Marlo, dito ako sa bahay mo. Mag-go to channel na ako dahil ganun din. Pag nagbaba ka ng link, automatic go to channel pa rin ang lumalabas. Ayan, dito na ako Marlo. Sa napadaan na rin kami sa Marikina. 3 minutes and 23 seconds. Marlo, naka-play ka na. Kuya Iking, baba po na ang Kuya Iking. Nandyan pa po ba kayo, Kuya Iking? Ano sabi ni Kuya Iking? Dip muna ako sa kanila. Ano pong dip? Didikit? Didikit po ba? Yung po ba ibig nyo sabihin? Ayan Marlo, playing ka na. Sa 3 minutes and 23 seconds, Marlo, ayan, naka-play ka na. Ayan, ganyan na lang kasi masilaw siya. Hindi siya gaanong Ayan, naka-play ka na, Marlo. Sa 3 minutes and 23 seconds, dikit po muna ako. Sige. Bisitahin ko na yung bahay mo, Kuya Iking, ha? Dito na ako sa bahay mo, Kuya Iking. Pasukin ko na yung bahay mo. Wala naman sigurong dagong dito. Dito ako sa sinigang na pork at laing. Poman, ayan Poman, may galag shout out Poman, thank you so much for coming Poman. Ayan, Kuya Iking, playing ka na dito sa sinigang na pork at laing, 3 minutes and 45 seconds. Ayan. Maraming salamat guys sa 35 viewers. Ayan, thank you so much. Ayan Poman. Magandang gabi, Agoy. Naintindihan ba ako ni Poman? Ang daming ba ni Poman na bahay? Ayan, tingnan mo pagka nagbaba kayo ng link. Napapansin nyo ba, pag nagbaba kayo ng link at pinindot ninyo, automatic go to channel ang lalabas. Poman, ayan, Pahadok Key Lifestyle. Ayan, 5 minutes and 42 seconds. Poman, play on your video, Poman. Ayan, Wills, good vibes. Ayan, hello host, God bless. Ayan, Wills, good evening sa iyo dyan, Wills. Thank you so much. Poman, playing on your video. 5 minutes and 41 seconds, Poman. Ayan, Marlo, sa lugod. Ayan, still playing ikaw. And then, King, ganun din. Ayan, makipagdikitan ka dyan, Wills. Makipagdikitan ka ulit dyan, Wills. Ayan, guys, maraming salamat sa 36 viewers na nandyan. Patamsak, guys. Patamsak sa ating live. Sa mga hindi pa nagtamsak dyan. Agoy, Pasko na. Tamsakan nyo na ang ating live. Guys, please. Patamsak sa ating live. Ayan. Marlo sa lubod, malapit ka ng mag-full watch. Marlo, ayan. Nagbabalot na. Ayan, 42 viewers. Make love shout out. Thank you so much. Nadidighay ako. Hi guys, magandang gabi. Please support my channel. God bless always. Ayan. Wills, thank you so much sa friend. Ayan. Wala na ata si Marlo Marlo, nandiyan ka pa. Ayan, dan full watch na. Madam Baby Channel, ayan, thank you so much, Madam Baby. Ayan, Kat Iking, malapit na po ikaw mag-full watch, King. And then, Poman is still playing, Poman. Ayan, still playing ikaw.
Six rosas. Ano ba? Ano ba sabi niya? Mahina na naman ang signal ko. Ano ba yan? Ano ba yan? Ayan po mga start playing po man on your video. Ayan, ipin natin si Kuya Wills. Kuya Wills. I-replace kita kay Marlo dahil wala na si Marlo. Malis na. Guys, please connect to my pin. Kay Kuya Wills. Ayan. We got a channel. Will you give you 10 banana? Ayan, sabi ni Kuya Wills. Ayan. Naawa si Kuya Wills kay ano, kay Wig na ba? Tama ba? Ay, hindi, Wigata. Mali. Wigata. Ayan, full watch na pala ikaw, ano, Kuya Wills. Kasi ba yung nakaplay ko dito? Si Kapiking. Kapiking, ayan. Full watch na ikaw, Kapiking. Ayan. Dito ako ngayon kay ano. Kay Wigata. Wigata, bigyan ko na nga ng ano yan. Bigyan ko na nga ng director. I give you with director. Ayan. Gallery PSP, may galap shout out. Thank you so much for coming. Ayan, we got to your channel. Ayan. Wigata, ayan, 02 December 2023. 6 minutes and 11 seconds, Wigata, playing on your video, Wigata. Eric Good Vibes. Ayan, nandiyan pa si Eric Good Vibes. Nandiyan ba? Ay, ano siya? Ninja lang siguro siya. Ninja lang yan. Ano, Wills? Kung dikitan, Wills. Si Eric, ano, ninja lang yan. Ko alam kung kaninong ninja yan. Wills, wag mo nang dikitan yung ninja na yan. Hindi natin alam kung kanino yung kay, ano na yan, kay Eric, ano na yan, kay... Ayan, Wills, dito na ako sa bahay mo, Wills. Ayan, si Poman pala. Poman, already done full watch on your video, Poman. And then, I give you one banana, Poman. Lalo pagka, Madam Baby Channel, ayan, baba po ikaw, baba ikaw ng bahay, Madam Baby. Ayan, Wills, dito na ako sa bahay mo, Wills. Bisitahin ko yung bahay mo, Wills. Yan, dito ako sa morning work in Santa Cruz, Manila. 8 minutes and 25 seconds, Will. Playing ka na.
Wigata, ayan. Still playing on your video, Wigata. Naka-play ka na sa akin. Madam Baby Channel, dito na ako sa bahay mo, Madam Baby Channel. Ayan, maguguto channel na lang tayo kasi pag nagbaba kayo ng link, hindi rin natin maklik. Pag kinlik mo siya, automatic go to channel ang lalabas. Kaya maguguto channel na lang tayo. Ayan, dito ako, Madam Baby Channel, sa How to Cook Tilapia. Ayan. Ayan, may ads pa, Madam Baby Channel. Madam Baby Channel, God bless. Ayan. Maraming salamat sa iyo dyan, Madam Baby Channel. Ayan guys, padikit yan sa ating nakapin. Sa mga maliliit ang bahay, nag-aayuda rin yan si Kuya Wills. Madam Baby, subs me. Ayan, sabi ni Wigata. Ayan, Kuya Wills, na still playing ikaw dito sa akin, Kuya Wills. Naka-play ka din pa rin. Ayan, Madam Baby, dan sub with Bakas. God bless. Watching now, Will, from Madam Baby Channel. Ayan. Ayan, Madam Baby Channel, naka-play ka na sa akin sa 6 minutes and 7 seconds. Dito sa How to Cook Tilapia. Ayan, maraming salamat sa 7 viewers. God bless always, Madam Baby, from Wills. Ayan, di ko pa nabibisita si 20CH. Nakailang baba na siya ng bahay. Yes po, salamat po kabayan. Ayan, Kap Iking. Dan ako sa iyo, Kap Iking ha. Full watch na ako sa iyo, Kap Iking. Tingnan ko dito, Kuya Iking, mamaya sa isang cellphone ko. Kung dikit na ako sa iyo, didikitan kita dito sa isang cellphone, Kuya Iking ha. Makipagdikitan ka muna dyan. Ayan si Kuya Wills, dikitan mo yan, Kap Iking. Nag-aayuda yan kung baby pa yung bahay mo. Dikitan mo yan si Kuya Wills. Pag nakita niya maliit pa yung bahay mo, ayan, aayudahan ka niya. Creation Channel, ayan. Salamat sa iyo dyan. Ayan, walang tulugan, Creation Channel ha. O mamaya, tulugan mo na naman ako. Ayan, umaga na. Ako, maliit pa channel, bago lang sa white. Totoo, bago lang po ikaw sa YT, Creation Channel. Ilan lang po ikaw sa YT? Ayan, still playing ika, Kuya Will. And then, si Wigata Channel. Playing pa din, Wigata. And then, si Madam Baby Channel. Ayan, playing pa din. Tatlo kayong naka-play ngayon. Ayan, malapit na mag-full watch si Wigata. Wigata, are you still there, Wigata? Ayan, Wigata, ayan. Already done full watch na, Wigata, on your video. Ayan, I give you one banana, Wigata. Nasaan na ikaw, Wigata? Ayan, Wigata, I give you one banana. Ayun, Kap Iking, well, please subscribe me. Ayan. Wigata, already done full watch. I give you one banana. I will, ano ba yun? I give you one banana, Wigata. Ayan, ulit-ulitin ko, baka hindi narinig ni Wigata. Ayan, thank you so much, Wigata. Thank you, my sister. Ayan, you're welcome. You're welcome, Wigata.
Ayan, palis lang ng antok si host dahil medyo inaantok na naman. Pastilan. Banana is yummy yummy. Nako, Sir Moti, maatake na naman si Tata Antok sa akin. My goodness ba? Kailan ba ako hindi aantokin? Ayan, 10 viewers. Thank you so much sa pagsama dito sa aking kakulitan dito sa aking pag-host din. Mas makulit pa sa mga sa mga bisita niya. Ayan, Marvic Sexy. Ayan, Madam Baby Channel, still playing. Nasana yung link ni Creation. Creation. Wala. Yan, nawawala yung link mo, Creation. Saan ba napunta? Nilamon na yata ni Lolo. O, nawala talaga. Creation, baba mo na lang uli yung link mo dyan ang may sabit natin. Nawala. Maribig Family TV, God bless from Wales. Ayan. Si Kuy Bit, dikit ka na ba dyan kay Kuya Wheels? Baka hindi pa ikaw dikit dyan kay Kuya Wheels. Chandra, good evening, Chandra. Ayan, may galap shout out sa iyo, Chandra Indigo. Ayan, Madam Baby Channel. Dan full watch na ikaw, Madam Baby Channel. Ayan, pang 88 thumbs up. Mag-comment ako para makita ni Madam Baby Channel. Alam ko dumidikit si Madam Baby. Ayan, Maribig Channel, dan dikit, pati pa God, dating dikit pa dati. Ayan, God bless. Sabi ni Kuya Wheels. Ayan, tapos na si, dito na ako kay, Chandra, ay go to channel, Chandra. Kasi wala na rin kwenta yung link natin ngayon. Ayan. Chandra, Satana Road, Evening View, no copyright music. Chandra, 5 minutes and 10 seconds. Ayan. Chandra, dan dikit po sa iyo. God bless always from Kuya Wheels. Ayan, Chandra, bahala ka na ikaw magbalik sa dumikit sa iyo, Chandra. Ayan, may ads pa ikaw, Chandra. Ano ba to? Chandra, dan dikit. Nabasa ko na pala yun. Ayan, Kuya Wheels. Full watch na ikaw, Kuya Wheels. Ayan. Dan full watch na ikaw, Kuya Wheels. Ayan, Chandra, playing na ikaw, Chandra. Ayan, playing on your video, Chandra. 5 minutes and 10 seconds. Ayan guys, pakidikitan naman yung ating nakapin. Palablab naman dyan. Wheels, good, thank you. I will connect with you from Chandra. Ayan, thank you so much, Sandra. King, bigyan kita ng 10. Talaga ni Kuya Wheels. Kuya Wheels, maraming salamat sa iyo, Kuya Wheels. Nahihigab na naman ako. Ayan guys, patamsak sa ating live guys. Sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan sa atin, please, patamsaman guys sa ating live.
Ayan o, 14 pa lang ang thumbs up ni, ni host. Ayan, Madam Baby Chan. Full watch na ako sa iyo, Madam Baby. Nag-comment ako, yung Proud TV Bicolana, Madam Baby, akin yon. Ayan, God bless your heart, Maribik Family TV from Kuya Wills. Abi, may matake na naman yung anto ko. Ayan, 13 viewers, may kalab shout out. Ayan, 10 na lang pala, kala ko 13 pa. Ayan, si Dudes. Ayan, Dudes. Magandang gabi sa iyo, Dudes. Puntahan natin na yan agad si Dudes para walang masayang na oras. Ayan. Dudes, naka-play ka na sa iyong short video, Dudes. Tamsakan ko na, Dudes. And then, I give you 1 banana, Dudes. Ayan. With bell button yan, Dudes, ha? Ayan, kota ka agad sa akin. Ayan, kakapasok mo pa lang, Dudes. May ano ka na agad sa akin. May buya na agad. Ayan, magandang gabi po, host, sa lahat. Ayan. Patamsak naman, guys, sa mga bagong pasok sa atin dyan. Sa mga hindi pa nakapagtamsak, patusok naman, guys. Oh, please. Ayan, sino ba yung nakaano dito? Ayan guys, palablab naman sa ating live. Pakitusukan naman. Sa mga nandyan, pakitusukan ng ating live. At pasuyo guys sa ating nakapin. Palablab naman sa ating nakapin. Ayan. Chandra, still playing Chandra. Ayan, napakasilaw. Paano ba makikita? Ayan, nakikita ba? Ayan, Chandra is still playing on your video. Ayan, Dudes, dikitan mo yung aking nakapin. Bago lang yan sa YT, bagong gawa lang yung kanyang channel. Kaya wala pa siyang gaanong upload. Baby pa yan. Sinisipon pa yan, may sipon pa. Hindi pa yan marunong magpunas ng sipon niya. Di ba ano? Di ba creation? Bata pa ikaw? Batang bata? Batang bata ka pa. At marami ka nang kailangang malaman at intindihin sa mundo. Tama ba yun? Ganun ba yun? Ayan, Kuya Iking. Chandra, dandikit po from Kuya Iking. Ayan, Kap Iking from 837 to 847 dan 10 subs sa channel. My God bless you po. Ayan. Maraming salamat, Wills. Ayan, yung nakapin ko, Wills. Ayan, palablab naman, Wills, yung aking nakapin dyan. Pagkaluban mo naman yung aking nakapin. Bago lang siya sa YT. Chandra, ayan, already done full watch on your video, Chandra. Ayan, pang 43 thumbs up, Chandra. And then, I give you 1 banana, Chandra. Ayan. Dana sa nakapin. Okay. Ayan, maraming salamat. Imported saging ni host. Yes. Tama ka dyan, Sir Moti. Ay, sorry. Si creation pala. Ano ba yan? Naku po. Sorry naman. Kap Iking, hello, thank you. I will connect with you later. Ayan, from Chandra. Bicolana naman, yung bibig mo. Ano ba naman yan? Hanggang mamaya, Bicolana, nako, mapuputulan ka na ng dila.
Ayan, naawa si ano, ayan. Asa na ba? I will give 10 to Creation Channel. God bless. Ayan, sabi ni Kuya Wills. Ayan, Kuya Wills, thank you so much. Ayan. Naku, ipag-play ko pa nga uli ng isang, si Kuya Wills. Ayan, ipag-play ko uli ng isang video dito. Kuya Wills, bilang, pasasalamat ko sa'yo. Another one. Play on your video, Kuya Will. Ayan, dito ako sa mahaba-haba. Sa mahaba-habang karagatan. Kuya Wills, dito ako sa Sunday. Tama ba? Tutulog na naman si Bicolana. Oo, tama lang. Ayan, Manay Mirna vlog. Ayan, God bless. Manay Mirna, nagpapatawa lang ako kasi nantok na naman ako, Manay Mirna. Kuya Wills, ayan na ako sa Sunday Gala in Manila going to Santa Cruz. Ayan, 10 minutes and 5 seconds, Kuya Wills. May ads ka pa? Si internet ko. Kala ko Manay Mirna, tulog na ikaw. Ayan, thank you, sis. Ayan, you're welcome. Welcome, Chandra. Creation Channel. Ayan, leave a comment so that I can easily find your channel. God bless from Will. Ayan. Shout out 11 viewers. Thank you so much. Agoy. Sino kaya sasayaw dyan para mawala yung antok ko? Sisibaybay na at mag-sleep mode na ako kasi maaga gising ko bukas. Mag-church ako. Salamat mga lalabs. Okay, Sisi Kuy Big. Ayan, packet ko lang sa lungga ko. Ayan. Maraming salamat po na Mirna. Maraming salamat sa iyo dyan sa pag-stay. Kung kinakailangan na ipikit mo na ang iyong mga mata, ipikit mo na dahil may work pa ikaw tomorrow, Manay Mirna. Ayan, Kuya Wills, still playing ikaw dito sa akin. Kuya Wills, 16 viewers, thank you so much. Ayan guys, maraming salamat. Salamat! Manay Mirna, nakakautal pala yung antok. Ano ba yan? Pag inaantok ka, Manay Mirna, naurong pala si Dila. Parang inahatak kita kaantok ang Dila. Ba't kaya ganun? Ayan, Migalab shout out, 25 viewers. Para bang pag kumukurap yung mata mo, sumasama yung Dila. Ba't kaya gano'n, Manay Mirna? Sagutin mo nga. Manay Mirna. Ayan, si Martin Gabriel Pitalino. Good evening. May galab shout out. Manay Mirna, God bless from Kuya Wills. 28 viewers, maraming salamat. Kukurat-kurat. Ayan, dudes, dyan dikit from Kap Iking. Ayan, maraming salamat, Kuya Iking, sa iyo dyan. Maraming salamat, Kuya Wills. Ayan, still playing pa rin ikaw, Kuya Wills. Wow, 22 on. Maraming salamat, Chandra. Thank you so much. 22 viewers. Thank you so much. Buenos dias. Ayan, si Cesar Emilio Reyes.
Siberian. Ayan. Bueno Dias. Ano daw ibig sabihin ng Bueno Dias? Sino dyan ang nakakaintindi? Martin Gabriel, God bless. Ayan, Martin. Ayan, Kuya Wills. Playing pa rin ikaw, Kuya Wills, ha? Naka-play ka pa din. Sir Wills, Dan Connect at Connect from Creation Channel. Ayan, maraming salamat sa iyo, Creation Channel. Ayan, Bisor Silencioso, por favor, conéctame canal. So, ano yung sinasabi mo? Creation Channel, ano ba yan? Uy, pastilan ka talaga. Creation Channel. Ayan, Kuya Wills, playing pa rin ikaw sa 10 minutes mo, Kuya Wills. Ay, nako, Diyos mio. Nawawala yung anto ko sa'yo, Creation. Lalo na siguro kung nakalabas ka dyan sa paldang nadidikitan mo. Ay, nako, lalo ka siguro magyayaw-yaw ng kakulitan. Chandra, thank you so much for still here back to my live stream. Ayan, nantok na ako talaga. Nahihigap na talaga ako. Sorry guys. Ayan, di mapigil. Nako, talaga naman. Konting tiis pa, Bicolana. Manay Mirna, sleep na ikaw. Maaga pa ikaw tomorrow, magising ba? Ito, silent viewers, please connect my small channel. Look. Ayan, silent viewers, please connect to my Creation Channel. Silent viewers, please connect to my Creation Channel. Yan, ibig sabihin ko. Yan ba ibig sabihin ng sinabi mo kanina? Naku, pastilan ka, Sir Moti. Diyos mio. Ayan, Kuya Wills, naka-play pa rin ika, Kuya Wills, sa 10 minutes mo. Ayan, please support my channel. God bless always from Kuya Wills. Ayan. Tingnan ko nga dito, Kuya Wills, kung nakadikit na ako sa iyo dito, Kuya Will. Sa aking isang channel, isang cellphone. Ayan, di pa pala ako dikit dito, Kuya Will, sa iyo. Dito na lang ako sa short video mo shout out sa iyo, ate, Danica Kabuyo. Sino si Danica? Ayan, gandang gabi po. Ayan, Jen, maraming salamat, Jen. Ayan, Kuya Wills, nandito ako sa short video mo, Kuya Will. Then, dikit ko na sa'yo tong isa. Manay Mirna. Ayan, thank you so much, 32 viewers. Mega love shout out. Manay Mirna, matulog ka na. Maaga pa ikaw mag-imalsok. Ayan, mag-comment ako dito, Kuya Will, ha? Akin yung Lexus TV, Kuya Will. And then, dikit ko na sa'yo to, Kuya Will, ha? Ayan. Manay Mirna, gabi na. Ayan. Sabi ni Yen. Wills, connect from Chandra. Ayan, Kuya Wills, connect na sa'yo si Chandra. Connect na sa'yo si Chandra. Ayan, maraming salamat, Kuya Wills. Ayan, Butso, Yen, dito na ako sa bahay mo, Yen.
Go to channel na lang kita, Yen. Yung mata ko, Yen, parang pipikit na. Hindi makaintindi ng Bicol yung silent viewers mo, host. Kaya kinausap ko sa kanilang salita. Aray po. Mahirap na silang umintindi ng Sir Moti. Mahirap silang umintindi ng ibang salita. Ayan, Yen, dito na lang ako, Yen, sa bahay dagat. Di pa ito na-play dito sa kay Lexus na to. 4 minutes and 50 seconds, Yen. Naka-play ka na? Ayan, naka-play ka na, Yen. Ayan, si Lexus ang pinang-play ko sa'yo. Wow, 26 people on your house. Thank you so much. Ayan, natutuwa din si Chandra sa aking viewers. Ayan, Chandra. Aray ko, may kumagat sa akin. Ayan, 28 viewers, thank you so much. Kaya yung mata ko, malagkit na, gusto nang bumigay. Nilalabanan ko lang yan, yung aking mata. Malapit-lapit na rin. Konting oras na lang. Ayan, Kuya Wills, malapit ka nang mag-full watch, Kuya Will. Ayan. Masilaw eh. Yes, pabigat na nga talukap ko, tas malaki na bungang Paano kasi abo pang maturog? Maturog ka na. Ayan, tamsak dan Kuya Wills, pang 49. Konting tiis pa nga yan. Abay, 1 hour may higit pa lang ako. Konting tiis pa. Ay, naku, Lolo Whitey. Hirap magpuyat. Ayan, i-play ko nga si 20CH. Kanina pa yan, 20CH. Alam mo ngayon, pag nag-click, Pag nag-click ka ng link ngayon, Yen, sa'yo ba yan? Hindi ba ganon? Sa ibang cellphone naman, hindi pa naman Pag nagbaba sila ng link, pag kinlik mo, automatic go to channel pa rin ang lalabas. Alam mo, ang video ni tawag dito, ni 20CH, isa lang. Puro ganon yung niya, puro ganon ang niya. I am back now, yeah. Bye-bye everyone. Chandra, thank you so much, Chandra. Ayan. Katurog naman ni Mirna, baka magtagdo ang luway mo, sabi ni Yen. Ayan, maraming salamat, guys. Ayan. Magtagdo si luway, ayan. Yen, naka-play ka pa rin, Yen. Kaya lang si 20 Wheels, hindi naman siya nagtatagal pa, alis-alis siya. Cactus. Ano na naman ito? Kay Kimoti na naman to si Cactus. Hello, mate. Tapos may grandma pa. Sir Moti, maglubay. Sir Moti, maglubay ka na dyan, ha? May cactus ka pang nalalaman dyan, ha? Cactus daw. Paturugon mo muna, susaro mong mata, malimir na, sabi ni Yen. Ano yan? Yen, gagawing kirat.
nakaganyan, yung isa na nakasara, yung isa nakasilip. Ay nako, manemir na. Ayan, mag-love shout out, 36 viewers, thank you so much. Natawa tuloy si Manemir na. Ayan, malapit ka na mag-full watch yan. Ayan guys, sa mga inaantok na dyan guys, sleep na kayo dyan dahil ano na, 10:30 na. My cute grandmother. Wow ha? Ayan, nag-thank you for watching na si Yen. Oo, para makapahinga ang isang mata. Ayan. Ayan, Yen. Dan full watch na ikaw, Yen, ha? Pang 60, pang 70 thumbs up, Yen. Ayan, si Lexus nung nag-play sa'yo. Ayan, ipag-play pa kita uling yan ang isa. Dito ako ulit sa pagdalaw sa puntod ng parents. 3 minutes and 23 seconds yan. Gusto nilang Indonesia. Anong Indonesia? Kausapin mo sila, Sir Moti, ng Indonesia words. Sir Moti. Ano ba sabi niya? Salamat malam simuanya permesa yang diam. Nako, Sir Creation talaga, oo. Ayan Yen, naka-play ka ulit sa akin Yen. Pangalawang play ko sa'yo. Si Kuya Gina, ipag-play ko na lang siya mamaya ng playlist niya mamaya. After ko mag-live. Pag-play ko na lang siya. Ayan, si Grace Rimodo. Hello, Grace. Grace Rimodo. Kilala ko ba to si Grace? O ibang lahi din si Grace? Ay, hindi. 31 subscriber pa lang si Grace. Grace, bakit maliit pa ang bahay mo? Bagong gawa lang ba yung bahay mo, Grace? Bagong gawa lang ba yung channel mo, Grace? Manay, pantok nami. Oo, tulog na ikaw. Ayan, Grace. Nandito ako sa bahay mo, Grace. Grace Rimodo. Bagong gawa lang ba yung bahay mo? Ay, yung channel mo? Months na po. Ay, hindi ka lang ba nagiging active? Ayan, dito ako sa bahay mo, Grace. Dito ako sa ito yung pinakamahirap yung mag-isa ka. Ayan. Naka-play ka na? Ano, Grace? May sakit ang baby. Ayan. Baby pala ang may sakit. Hello, Merry Christmas. Sino ba yung bumati ng Merry Christmas? Ayan, malapit ka na mag-full watch, Grace. Bibigyan kita ng 1 banana dito, Grace. Ayan, dahil naka-off comment ka, hindi na ako magpo-comment, ha? Siyempre, naka-off comment nga, kaya paano ka mag-comment? Pastilan to talaga si Bicolana. Ayan, Grace, binigyan kita ng 1 banana dito. And then, dito sa isang channel ko, Grace.
Bigyan kita din ng isa. Ayan, dito na lang ako sa shorts video mo, Grace. Mag-play. Ayan, Yen. Full watch na ikaw, Yen. Sa pangalawang play ko sa'yo, ayan, pag 77 thumbs up, Yen. Watching from Bicol. Ayan, Grace, pangalawang banana para sa iyo, Grace. Ayan, nakadalawa. May premiere pala si Sony XTV yan, hindi natin napansin, may premiere pala siya. Manay Mirna, ayan, maraming salamat, Manay Mirna. Loading na naman yung aking cellphone ba? Salamat malam. Permesa yang diam. Kababayan mo Bicol din. Ayan, si Chris, Bicol din daw siya, from Bicol sabi niya. Bicol din siguro siya. Si Manay Mirna, hindi rin makatulog. Manay Mirna, anong nangyayari sa'yo? Matulog ka na. 10:30 na, Manay Mirna. Ayan si Wigata, Wigata. Gising pa din si Wigata. Wigata, thank you so much. Nandyan ka pa rin, nagbababa ka pa rin ng link. Bicol din siguro yun si Grace. Manay Mirna, sleep na ikaw dyan. Dahil mag-araro ka pa bukas. Ayan, malapit na ako mag-end. Konti-konti na lang mag-end na rin ako. Ayan, magpapasalamat na tayo guys sa unang-una sa mga bisita natin. Lalong-lalong na kay Manay Mirna. Nandyan, kahit nag-aararo, nandyan siya. Sleep ikaw, Manay Mirna. Huwag mo akong intindihin dito. Okay lang ako, Manay Mirna. Sleep na kayo.
Ayan. Ano kayang ginagawa ni ano? Tangko na ang mata. Ayan, Manaymer na. Ano kasi yan, kaya malakas ang ano niyan, energy niyan ngayon kasi nga bagong ano yan, bagong dilig yan. Simple lang. Ayan, simple lang. Good evening. May kalag shout out. Simple lang. Kaya malakas ang resistensya niyan, Jen. Simple lang. Ano ba yun? Ano ba yung kantang ano? Simple lang. Buhay. Prepare ko pa bag ko na dadalhin bukas at off ko manay host. Ayun, kaya pala. Day off pala niya bukas. Kaya okay lang na tanghaliin siya ng gising. Ayun, yun naman pala. Napasuot ako sa mga sexy lady na ka-live. Ayan ang sinasabi ko na naman. Yen, nako, paktay na naman. Nasuot na naman si Creation sa live ng mga sexy. Ayan, ako, pastilan. Yen, umupo muna ako. Nasabi ko na nga ba, Moti, na wala ka kanina. May ginawa ka na naman, Moting kalukuhan. Dinikitan ko na agad. Mabilis ka talaga, Sir Moti. Pagdating sa mga sexy, mabilis ka talaga. Ayan, si Simple. Ayan, simple lang. Nandyan ka pa ba, simple lang? Pinapo ng signal ko. Ayan. Simple lang ang buhay. Tama, ano ba tono nun? Turuan mo ako, Sir Moti. Simple lang. Kalimutan ko na yung tono nun. Ano ba tawag dito? Simple lang, nandyan ka pa ba? Para mabisita ko yung bahay mo. Hindi na sumasagot si Simple lang. Dumaan lang yata. Nag-ano lang, bumati lang. Isang araw na lang, makikita ka na lang namin dyan, ay, iba pala yun, nag-comment ng hinapo ng signal ko, si Grace pala yun. Taas ko nga yung aking, maingay. Grace Remodo dan connect to connect from creation, ayan. Ate Jens Vlog, ayan. Sabi ni Akila Putri, si Akila. Bakla siya, oh. Si Akila. Kaya pala si Manay Mirna, hindi pa inaantok dahil pwede siyang gumising bukas ng tanghalina. Manay Mirna. Kaya pala matibay ang mata mo ngayon dahil pwede kang magpatanghali ng gising bukas.
ano to, yung ibang lahi na narito kanina na si Jakira andun din. Ay paano, hindi ko siya din nakitan dito kaya lumipat siya doon. Ayan, si Joseph Bansay, humabol. Joseph Bansay, magandang gabi sa'yo dyan. Joseph Bansay. Ayan, bisitahin na natin yan agad si Joseph Bansay. Para hindi naabuti ng umaga. Ayan, 15 viewers, thank you so much. Joseph Bansay, pakisundot mo muna ang ating live. Ayan, may ads ka pa naman. Mag-ano ka muna dyan, magsundot ka muna dyan sa entrance section. May entrance pa daw, oh. Ayan, thank you so much, host. Ayan, magsundot ka na dyan sa entrance section, ano, Bansay. Ayan, hello po, Ate Bicolana. Ayan. Si Jo Marie. Ay, si Jo Marie. Jo Marie, may kalab shout out. Ayan, maraming salamat sa iyo. Long time no, si Jo Marie, hindi ko natandaan yung pangalan mo, ah. Ayan, Jo Marie, may kalab shout out. Ayan, Joseph Bansay, magsundot ka na dyan ka ako sa comment section. Joseph Bansay. Musta po, ate? Ayan, okay naman. Ayan, okay naman, Jo Marie, ikaw, kumusta? Ang tagal mong hindi naakyat ulit sa akin, ngayon lang ulit. Ayan, puntaan ko na yung bahay mo, Jo Marie. Silipin na natin agad ang bahay mo, Jo Marie. Siguro marami ka nang upload na magagandang lugar, ano. Trending, sobrang ganda ng aming bukid. Ayan, 11 minutes and 38 seconds, Jo Marie. Sino ba yung magandang chicks na yun? Daming prutas. Anong prutas ba yung mga nandun? Ano ba to? Ano ba naman yung cellphone na rin? Ayan, playing ka na, Jo Marie. 11 minutes and 38 seconds, Jo Marie, naka-play ka na, ayan. Ayan, kakabalik ko lang sa YT World, ate. Bakit? Saan ka ba nagpunta? At nagpakasyon ka sa YT mo. Kapatid ko po yan, ate. Ah, okay. Ayan, Malaymyor na. Ayan, dikitan mo na yan si Jo Marie Malaymyor na dahil nag-aayuda rin yan si kapatid Jo Marie. Jo Marie, taga saan ka nga? Ayan, si Joseph Bansay, nandyan pa ba? Wala na. Joseph Bansay, nandyan ka pa ba? Kakamuni lang kasi, ate. Oh, kakamuni mo lang ba? Ba't ang laki na ng bahay mo? Kung ngayon ka pa lang ba namuni? Laki na ng bahay mo, oh, di ba? Oh, 44 na po. 44.6 na. Ayan, Joseph Bansay. Ayan, playing ka na dito sa isang cellphone ko, Joseph Bansay. Ayan, Dan Dikit, Jo Marie from Joseph Bansay. Ah, kaya pala. Ayan, Joseph Bansay, playing ka na. Ayan, naka-play ka na, Joseph. Ayan, Joseph PW from Jo Marie. Ayan, maraming salamat sa iyo, Jo Marie. Oh, ganda nga ng bukid, oh. Saan ba to? Sa Negros ba to? Ano? Jo Marie? 11 viewers, thank you so much.
Ayan, ilang minutes yan? 2 minutes and 55 seconds si Joseph. Ayan, Jo Marie Dandikit from Joseph Bansay. Ayan, pabalik na siya sa iyo, Joseph. Ayan, nag-comment na si Jo Marie, OTW na sa iyo. Ayan, si ano, bago yan manay na, si Jo Marie, taga Negros Oriental, Occidental ba Oriental? Nag-aayuda rin yan, manay na. Nung nakaraan, nag-ayuda yan si ano, tigsa 10 kami, binigyan niya kami tigsa 10. Dan Joseph Bansay, from Jo Marie, ayan. Nademoni pala ikaw, kaya pala laki ng bahay mo, nademoni ka, sayang naman. Pero okay na din. Dahil na-monetize ka na again. Ayan. Ayan, playing pa rin ikaw, Jo Marie, and then si Joseph Bansay, ganun din. Naka-play pa din kayong dalawa sa akin. Ayan, 8 viewers, thank you so much. Opo, sa awa ng Diyos atin, approve din. Bakit ano ba naging problema ng channel mo? Bakit na-demonetize ka? Laki ng bahay mo, oh. Na-reuse content ka. Tulog na ako, host. Sige, good night na Creation Channel. Bye-bye na. Yan, maraming salamat. Malapit na rin ako Ayan, Joseph Bansay, dan full watch na ikaw. Iba na yung dito sa ko, Joseph Bansay, full watch ka na. Hindi na ako nakapag-comment, Joseph. Creation Channel, OTW from Jo Marie. Ayan, Creation Channel. Creation Channel, good night. Ayan. Ayan, Yen, dikitan mo yan si Jo Marie, Yen. Nag-aayuda yan si Jo Marie, dikitan mo yan. Jo Marie, ayan, palablab naman sa aking sisikoy kay Yen. Kapiking. Ayan. Kaninong Josie ba yan, Kuya Iking? Ayan, Creation Channel. Bibigyan ka ni Jo Marie. Saglit, ha? Ayan, ate ihilang ako. Saglit lang. Ihilang daw siya. Ayan, Creation. Huwag ka mo naman ako. Nakuutan na ako sa puyat. Ayan. OTW sa'yo si Jo Marie. Noong nakaraan, binigyan ka rin yan, Creation Channel. Kaya lang yung isa mo ang nilagyan niya. Hindi yan. Ay, nako, Bicolana. Sino po si Moti? Yun nga, hindi ko nga kilala si Moti. Kaya nga nagkakamali ako eh. Main mo to, Creation Channel. Oh, main mo daw ba yan? Sagutin mo. Ayan, Jo Marie. Ayan, playing pa rin ikaw, Jo Marie. Ayan, at saka si Ate Yes ko, Jo Marie. Ayan, kakagising ko lang. Bahala ka dyan. Ayan, bagong gawa lang na yan. Ayan, Kuya Jo Marie, ayan, palablab din ako mamaya dyan kay Sisi Kuyen, ha?
Para sa kanya, para madagdagan yung kanyang banana. Gen, pa-comment nga kung punso ng ano mo punso at palagyan natin kay Jo Marie. Ayan, nasa palayan sila, oh. Buti ikaw, Sir Moti. Kakagising ka lang, kami ito nagpupuyat. Kaya nga, Jo Marie, buti siya kagigising lang, ano, tayo nagpupuyat, ano. Tama ka dyan. Ayan, Jo Marie, ano na ikaw, done full watch na. Ayan, mag-ano muna ako, mag-tag ito, akin yung Lex TV ha, Jo Marie. Ayan, dahil ngayon ka lang ulit napasok sa akin, ipag-play pa kita ulit, Jo Marie. Ito parang na-play ko na ito nung nakaraan. Dito ako sa trending, mapapawaw ka na lang talaga. 9 minutes and 41 seconds. Jo Marie, pangalawang play ko sa'yo. Ayan. Okay lang po, 24, magiging 24K yan. Alin? Alin ng 24K? Ayudahan ko muna si Creation Channel, ate ha. Okay, salamat sa iyo, Jo Marie, dyan ha. Thank you so much. Ayan, nandito ako ulit, Jo Marie, sa isang video mo. Trending, palwa, ano ba to? Kasama ang jowa, doon sa magandang lugar na pinuntahan mo. Hello po, Sir Moti. Ayan, 7 viewers, thank you so much. Ang ganda ng lugar ni, ano, ang ganda ng lugar nila, Jo Marie. Ayan, panoorin ko, ano ko nga, i-rotate ko nga, Jo Marie. Gusto kong pinapanood to. May hilig ako sa magagandang lugar. Alam mo ba yung Jo Marie, na napakahilig ko sa magagandang lugar talaga. Ayan. Ayan guys, oh, tingnan nyo, oh. Ayudahan ko muna, nabasa ko na pala yun. Nakikita nyo ba? Ako lang pala nakakakita. Ayan. Tingnan nyo na lang din guys, sa mga nandyan. Ayan. Kagigising mo lang pala, lagi kang hinahanap nila, Sir Moti. Bakit po kaya? Ewan ko sa'yo, Creation. Bigla kang lumabas dyan. Ayan, huwag kang maggulo dyan. Huwag mo igulo yung channel mo. Tinakayudahan ka ni Jo Marie. Hindi ko alam, Creation Channel. Naku, talaga naman. Ayan, Jo Marie, playing pa rin ikaw, Jo Marie, ha? Manay Myrna, tulog na ikaw, Manay Myrna. Kasi tinatapos ko na lang itong ano, nag-aayuda lang kasi si Jo Marie. Sleep na ikaw. Naayudahan ni
Sergio Marisi Creation Channel. And then mag-i-end na din ako. After siyang maayudahan. Kasi yung mata ko hindi na malagkit na talaga. Oo, sleep na ikaw. Manaymer na, sleep ikaw. Sir Moti, Aka Creation Night na. Ayan. Thanks munang marami, Sir Jo Marie. Ayan. Night Ken. Ramanay na. Dan ayuda ati kay Creation Channel. Ayan. Creation Channel. Data sa iyo, si Jo Marie. Maraming salamat sa iyo, Jo Marie. Ayan. Playing pa rin yung isang video. Ay, puso ni Judas. Ayan. Playing pa rin yung isang video mo, Jo Marie, sa akin. Ayan. Pangalawang play ko sa iyo. Good night, Sir Jo Marie. Good night, Sir Jo Marie ba? Sabi ni Yen, ayan. Ayan, 38 banana ka na, Creation Channel. Ano nangyari dito? Ayan, playing pa rin yung isang video mo. Ate Yens, hello po, ayan. Matutulog ka na ba yan, Bunso? Manaymer na dan from Cap Iking. Ayan. Akala ko, Kuya Iking, wala ka na dyan. Kuya Iking, dikitan mo yan si Jo Marie. Kuya Iking, dikit ka na ba dyan kay Jo Marie? Maghanap pa raw siya ng sexy. Bahala ka dyan sa buhay mo. Pag ikaw pinutakti dyan, bahala ka dyan. Ayan, Nanay Mir na vlog, OTW from Jo Marie. Ayan, Manay Mir na, mamaya ka na matulog. Ayudahan ka pa ni Jo Marie. Idiklat mo na yan munang mata mo. Iburarat mo na una kan mata mo yan, Manay Mir na. Ni nagpamanay host inuldot oy sa patid si Jo Marie. Manaymer na dan po ate, ayan. Sabi ni Jo Marie. Ayan, maraming salamat. Ayan na ano tawag dito. Kapiking, Ma'am Host, bawal na po bang gumala pag nanonood ka ng LS? Ano po? Pag nanonood? Ano pong nanonood? Bawal pong gumala, Kuya Iking, pag halimbawa naka-LS ka, naka-live po ikaw, ayun, bawal po ikaw gumala. Pero kung naka-support ka lang, ayan, tulad niya, nandito ka sa akin, pag gusto mong gumala, pwede po. Pwede po yun. Pagkatapos, pahinga ka lang ng mga kalahating oras o 1 hour, pwede na ulit. Kasi kaya sinasabi na huwag ka munang gagala after pagkatapos mo mag-live dahil minsan kasi
Hindi agad, di ba pag nag-end ka, makikita mo yon, ano ka pa rin, yung parang naka-LS ka pa din. Kumbaga hindi agad na i-end ka agad yun. Kaya yun yung sinasabi nila na hintayin mo na mag-ano muna, mag 30 minutes, magkalahating oras o 1 hour. Night na all na talaga, Manay Bicolana. See you on Monday o bukas sa YT. Salamat naman ay Manay Bicolana. Sige, Manay Merga, salamat. Iba pala update ni Lolo sa live, ate, naka-portrait ka, ate. Oo nga eh. At saka hindi ako makaklik ng Jo Marie. Hindi ako makaklik ng link. Di akala ko nga sira na yung cellphone ko. Tapos itinanong ko sa ibang viewers ko kahapon, ba't kako ganito yung cellphone ko, baka kako may nakakaalam sa inyo. Kasi kako pagka nagla-live ako, pag may nagbaba ng link, tapos pinin ko siya, hindi ko siya na-open. Hindi ko siya maklik. Jo Marie, kahit saan, hindi ko siya maklik talaga. Yan ang bagong update ni Lolo ngayon. Siguro inaalis na niya yung mga link na ibinababa. Yan ang bagong update ngayon. Pero hindi pa lahat. Hindi pa lahat ng hindi pa lahat ganon. Kasi yung isang cellphone mo, tingnan mo to. Ayan siya, tingnan mo. Yung dati pa rin siya. Pero ito, papakita ko sa iyo to yung isa, tingnan mo. Ayan siya, tingnan mo. Ito ngayon ang bagong update. Ayan, tingnan mo siya, yan. 'Di ba? Tapos pagka nagbaba kayo ng link, at pinindot ko yung link na binaba ninyo, automatic, go to channel pa rin ang lalabas. Ganon. Yan ang bagong update ngayon ni Lolo, di ba? Ayan, malapit ka na magpulwas dito sa pangalawang video mo, Jo Marie. Napakahirap kasi yung iba magbababa ng link, tapos pag inopen mo siya, hindi siya automatic na ma-open. Ayan, makikita mo, go to channel pa rin na Opo, ganun sa akin, ate, yung link ayaw ma-open, direct go to channel agad. Oo, totoo. Yan ang bagong ngayon. Kaya napakahigpit na ni Lolo ngayon, wala tayong magagawa. Ayan si Kuya Vlogs. Ayan, mega love shout out. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Jo Marie. Magpapasalamat na ako sa mga naging bisita ko. Ayan guys, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Mag-end na tayo para tayo ay makatulog na. 11 p.m. na. Jo Marie, maraming salamat again sa iyo. Sa pangalawang pagkakataon na ikaw ay umakyat sa akin. Ayan, maraming salamat. Ayan, tapos na yung pangalawang video mo sa akin, Jo Marie. Ayan, good night and sweet dreams to all. Ayan, malapit ka na mag-full watch, Jo Marie, sa pangalawang video na pinlay ko sa'yo. Ayan, maraming salamat guys. Once again, Jo Marie, ayan, maraming salamat ulit sa'yo. Sana tuloy-tuloy na ang pagka-monetize mo at maging okay na yung channel mo, Jo Marie. Ayan. Nguyen Vlogs. Ayan. Bye-bye. Thank you so much. Again. Ayan. Kuya Kap Iking. Maraming salamat po ulit sa pag-akyat mo sa aking live. Kuya Iking. See you tomorrow. Ayan. Buti nga ikaw, Jo Marie, na tawag dito. Na-moni ka na. Ako pa-moni pa lang, Jo Marie. Baka sa makalawa pa lang ako mag-a-apply kasi naabot ko na rin yung 4K. Ayan, Kuya Wills. Ayan, mag-e-end na ako, Kuya Will. Good evening sa iyo, Kuya Will. Maraming salamat sa inyo, guys. Ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat, Kuya Iking. Ayan, nagpapahinog-hinog na lang ako. Ayan, na rin ako, mag-apply na rin ako kay Lolo. Ayan. Good luck po at God bless, ate. Ayan. Maraming salamat, Jo Marie. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Bye-bye na guys. God bless sa atin lahat. Mag-iingat kayo lagi sa inyong kung saan man kayo naroon. Mag-iingat at huwag makakalimot mag-pray kay Lord. Ayan. Bye-bye guys. Magandang gabi sa lahat.